Good day, everyone. I am Janet Padilla and I will be discussing moral standards. But before that, let me ask you a question first. So, when do we say that an act is moral or non-moral? Kasi 'di ba, kapag napag-uusapan natin ang topic na moral standard, laging kaakibat nun yung issue ng pagli-legalize sa euthanasia, or also called as assisted suicide. Pero mas kilala siya ng karamihan sa term na mercy killing. So, ano nga ba yung euthanasia? So, according to Britannica Encyclopedia, euthanasia is an act or practice of painlessly putting to death persons suffering from painful and incurable disease or incapacitating physical disorder, or allowing them to die by withholding treatment or withdrawing artificial life support measures. So, dahil walang specific provision tungkol rito in most legal systems, nare-regard na lang siya as suicide kapag yung mismong patient yung nag-perform ng euthanasia sa sarili niya. On the other hand, tinatawag naman siya as murder kapag ibang tao yung nag-perform ng euthanasia dun sa patient. So, with that being said, physicians may lawfully decide not to prolong life in cases of extreme suffering, at pwede rin silang mag-administer ng drugs to relieve pain kahit pinapaiksi nito yung buhay ng patients. So, it's controversial, right? Ito kasi yung mga laging laman ng major debates Kini-question niya yung morality ng act. So, actually, in some countries, legal na yung euthanasia. Like in Netherlands, Belgium, Luxembourg, Canada, Colombia, and Australia. Pero sa Philippines, hindi pa natin masasabi kasi we all know naman na our country is very conservative in nature. We are a very religious country. So, speaking of Australia, on November 2017, the Australian State Parliament of Victoria has legalized voluntary euthanasia after 20 years, according to McQueer 2017. So, in addition to that, State Premier Daniel Andrews, a euthanasia advocate after his father died of cancer in 2016, called on the reform as compassionate. Furthermore, according to the Handbook of Clinical Neurology 2013, voluntary active euthanasia is the administration by the physician of a lethal agent or the administration of a therapeutic agent at a lethal dose, actively permitted by the patient with the intent to cause the latter's death for the purpose of relieving intolerable, intractable, and incurable pain. So, gaya nga na in-explain ko kanina, physicians are authorized to perform euthanasia. Pero syempre, dapat nga may permission siya from the patient itself. Since we're talking about the physicians or the ones who are doing it, ito naman ngayon ang tanong. Is it morally right to end the life of an individual even by just administering what the patient wishes? So, kung ako yung tatanungin, morally right siya as long as may permission siya from the patient or sa kahit na sinong family members. Gaya nga ng sinabi ko kanina. And, hindi mo naman kikitin yung buhay ng taong yun kasi gusto mo lang. Siyempre, may dahilan yun, and that is to stop the pain. And sometimes kasi, yung mga patients mismo, they tend to choose the practical side. Bukod sa ayaw nilang makaramdam ng pain, ayaw rin nilang makita nagsasuffer yung family nila sa paghahanap ng pambayad sa mga hospital bills. So, kung napapansin nyo, kanina ko pa nababanggit yung permission from the patient itself. Kasi, kapag ginawa ng physician
or nung doctor yung euthanasia nang walang permission sa kahit na sinong family members at saka sa patient, ayun yung morally wrong. Nag-commit siya ng serious crime kasi hindi siya nagpaalam. Basta niya na lang ginawa. So ngayon, dumako naman tayo sa moral standards. So, what is moral standards? So, a moral standard refers to the norms which we have about the types of actions which we believe to be morally acceptable and morally unacceptable. Specifically, moral standards deal with matters which can either seriously harm or seriously benefit human beings. So, kapag gumawa ka ng moral decision, papasok din dito yung tatlong questions. So, yung una, what standards are we supposed to follow? Yung pangalawa, who made these standards? Yung pangatlo, will following these principles make us all ethically moral? So, bukod pa rito, sinasabi rin na the rightness or wrongness of an act makes us willingly or unwillingly confront the morality of our decisions. Kaya, importante talagang ina-analyze natin, hindi lang yung motibo ng actions natin, kundi pati na rin kung nakaangka ba ito sa ethical values na meron tayo. Sa madaling sabi, moral standards serve as our guide to the rightness of our behavior. We are tied to some sets of moral standards that we bring with us as we make moral decisions. These standards serve as our compass, a sort of light in our path, keeping us on our toes, thus allowing us to check if our actions behoove ethical and moral ideals. Actually, under ng moral standard, papasok din dito yung comparison between ethics and morality. So, let's differentiate the two. According to Rachel's 2003, morality is the effort to guide one's conduct by reason, that is, to do what there are the best reasons for doing while giving equal weight to the interests of each individual who will be affected by what one does. So, yung example ng morals are, thou shalt not kill, always tell the truth, respect others, be loyal, and take responsibility for your actions. On the other hand, according to Podgman 1992, ethics refers to the philosophical concept of morality, endeavors to understand moral concepts and justify moral principles. It analyzes concepts such as right and wrong and seeks to establish principles of right behavior that may serve as guides to action for people to follow. So, yung example ng ethics, mag-focus tayo sa school. So, showing up to class on time, turning in your homework on time, being honest in tests and homeworks, no cheating, not texting, phoning, and etc. while in class unless your teacher tells you to use phone while looking for relevant information, and not talking with your seatmate during class. So, to sum it up, actually, parehas lang nilang dinidistinguish yung right and wrong. Pero kapag sinabi mo kasing ethics, it pertains to the rules na provide ng society para sa atin. On the other hand, morals refers to our own principles. Obviously, kapag morals, mas subjective yung understanding natin ng right and wrong concept. To analyze what is morally acceptable or not, mahalagang intindihin din natin yung mga definitions ng morality as well as the standards that point out whether an action is moral or not. Gaya nga ng definition ni Mason,
Mason 1996 describes that morality is achieved when a set of possible morals of any social group are observed and achieved. Morals are often dictated by a society's values, ethics, and sometimes religious influences. So, ito yung mga example niya. Picking one's nose in public is not an acceptable behavior. Using the phrase thank you is expected when someone has provided a service. Rudeness to service personnel is not societally acceptable. Wearing a bikini to church is not allowed. Talking while someone else is talking is unacceptable. So, all in all, moral standards are those ethical principles that we live by and believe. These are important blueprints of our behavior which we abide by daily and are influenced by our society or by certain ethical universals. Good day, I am Danica Diones and I will be discussing the non-moral standards. So bago tayo pumunta sa pinaka-deeper part ng discussion natin para sa topic na to, i-define muna natin yung pinaka-term mismo. Ano nga ba yung ibig sabihin ng non-moral standards? So yung non-moral standards, tinatawag din siya bilang conventional standards. Ano nga ba ibig sabihin nito? Kapag sinabi natin na non-moral standards or conventional standards, pumapatungkol to or isa tong standard na kung saan we tend to judge. Us people tend to judge what is good, what is bad. Ano nga ba yung tama? Ano ba yung mali? Ano ba yung acceptable? Ano nga ba yung hindi acceptable in a non-moral way? Ang pinaka-focal point din nito ay taste and preference. So, ano nga ba yung mga example para maunawaan nyo siyang mabuti? Una, meron tayong tinatawag na standards of etiquette. Kapag sinabi nating etiquette, we tend to judge the manners as good and bad standards. Halimbawa na lang, sa nakikita nyo sa photo, so yan tinatawag nating table etiquette ng mga Koreans. Ano nga ba yung nangyayari sa ganito? Or paano nga ba siya nag-work? Kadalasan or traditionally, laging yung mga elderly yung sumusubo muna ng pagkain. Hanggat hindi sila nakaka-take ng kanilang first bite, hindi pa pwedeng kumain or sumubo ng kahit anuman lang yung mga mas nakakabata sa kanila. Meron din tayong example number 2. So, lagi natin tong dapat gawin, di ba? Kapag nakikipag-usap, kapag kinakausap ka, huwag kang tingin ng tingin kung saan. Dapat titignan mo or dapat nakatingin ka sa kausap mo. Halimbawa, yung nakikita niyo sa photo, di ba? Yung nasa left, yun yung hindi dapat gawin. And yung nasa right, yun yung dapat na gawin. Para naman sa example number 3 natin sa etiquette, ngayon ko lang din to nalaman personally. So, kada pala tayo kakain sa restaurant, yung mga kutsara, tinidor natin, or yung knife, may kahulugan pala siya or merong significant meaning pala siya. Yung placement, kung nasa kanan ba dapat, nasa kaliwa, ano ba yung sinisimbolize nito, if naka-cross ba siya, ano bang meron doon. So, yun pala, kailangan natin na gawin to, at least para malaman ng mga waiter, yung mga nagsaserve ng pagkain, kung anong gusto nating ipahiwatig. So, kapag nagawa natin to, malalaman nila na, okay, gusto niya ng main course, ayaw niya na, siguro masyadong masama yung lasa ng pagkain. So, ganon. Next naman ay law. So, law, batas. Tayong mga tao yung gumagawa ng batas. Ano ba yung mga illegal na gawain? Ano ba yung mga legal na gawain? Ano ba yung mga karapatan natin, di ba? So, dyan pumapasok yung law. May tinatawag din tayong standards of aesthetics. Ano nga ba yung aesthetics? Basically, ang meaning niyan, di ba? Beauty. Di ba? Pwedeng pumapatungkol to sa tao, sa paligid, diba? Sa mga art, ganun yung tinutukoy natin pagdating sa aesthetics. Sinasabi na tayong mga tao, hindi dapat tayo malito sa definition ng morality, ng etiquette, ng aesthetics, ng law, ano pa ba mga binanggit ko kanina, ng
religion, i-include natin yan mamaya. Hindi dapat tayo malito sa mga definition nun kasi kada terms na nabanggit, meron siyang function. Bakit nga ba natin kailangan ng rules of etiquette? Siyempre, di ba, yung mga tao, para alam nila yung do's and don'ts. Hindi naman kapag sinabi natin etiquette, nag-e-exist lang to sa bahay eh. Meron dyan etiquette sa sinihan, sa mga restaurant, di ba katulad ng nasa example kanina. Next naman yung fashion standards. Bakit nga ba kailangan natin ng fashion standards? So, hindi naman talaga to isa sa mga kailangan natin sa buhay, pero bakit kailangan ng ganito? Siyempre, yung mga tao gusto nila maging in, gusto nila makisabay sa mga trending ngayon na nakikita nila sa social media at kung saan pa. Meron din tayo na house rules. So, sa house rules, of course, di ba, yung mga parents, kailangan nilang i-guide, kailangan nilang i-control, kailangan nilang maging observant sa mga kids nila. Meron ding rules sa games. Siyempre, importante din yan. Baka mamaya nagkakasakitan na pala yan, nagkakapersonalan, kaya kailangan talaga may rules. Technically speaking, people, the religious context, the religious traditions, laws, the ordinances, they are considered as the non-moral standards. Pero kasi, in some contexts and in some considerations, we can consider them as ethical. Ito pa, no? So, may turning point question tayo dito. Ano nga ba mangyayari kapag yung mga tao or tayong mga tao, hindi naman natin sinunod tong mga non-moral standards? Ano kayang mangyayari? Diba? So, magbibigay ako ng example. Dito na lang sa Pilipinas, hindi na tayo lalayo. Dito tayo sa sarili natin. Unang-una dyan, yung pagmamano. Diba? Pagmamano sa mga nakakatanda. Pagkasalita natin ng po at opo, paggamit ng po at opo, kada nakikipag-usap tayo sa mga tao na mas matanda sa atin. Diba? Basically, tayong mga nakakabata, laging tinuturo sa atin na gumalang, rumespeto sa mga mas nakakatanda sa atin. Pero hindi naman basihan ng pagiging magalang yung pagsunod sa ganitong gawain. Kumbaga, kung hindi mo susundan or kung hindi mo gagawin to, wala namang mangyayari. Diba? Siguro sabihin ng, or siguro para sa ibang tao, big deal to. Pero sa iba naman kasi, hindi siya basis para maging isang magalang. Hindi naman mababawasan yung pagkatao mo kapag hindi mo siya ginawa. Kapag hindi mo siya sinunod. Next example, so yung mga kapatid natin na iglesia, hindi sila pwedeng kumain ng dinuguan. Diba? Alam naman natin, aware tayong lahat doon na hindi sila pwedeng kumain ng pagkain na may blood. Bakit? Sa research ko, dahil daw kasi madumi yung ganun. Since dugo siya ng hayop, di siya pwedeng kainin. That is considered as madumi. Yun yung paniniwala nila. Tayo namang mga Katoliko, tayong mga Kristiyano, kung kumain tayo ng dinuguan, wala namang mawawala. Pero, kapag sila, yung kumain ng dinuguan, syempre, big deal yun. It matters to them. Kasi nga, hindi siya pwede sa paniniwala nila. Another example ulit about sa religion. So, kung na-observe natin, yung mga kapatid natin na Muslim, mostly yung mga babae, di ba nagsusuot sila ng hijab? Ano nga ba yung purpose ng hijab? Ang belief kasi sa Islam, hindi pwedeng makita ng ibang tao yung buhok nila, yung mga babae, buhok ng mga babae, unless kadugo nila yung makakita. So, kapag strangers, diba, regardless kung babae mo na lalaki, hindi pwedeng makita yung buhok nila, kaya nagsusuot sila ng hijab. So, para sa atin, hindi naman big deal, or hindi, walang kaso kung makita ng mga lalaki, kung mahawakan ng mga lalaki yung buhok natin. Pero sa kanila kasi, sacred yung ganun. Kailangan sundin ng mga babae yun. Ganun yung tradition na nag-e-exist sa religion nila. Para naman sa huling example natin ay yung violating sport rules. So, hindi naman limited yung usapan natin sa basketball kapag sinabi nating sports. Pwedeng volleyball, pwedeng table tennis, pwede ring badminton, at kung ano-ano pa. So, inside the game, syempre, kailangan na
aware ka sa ganito since pwede mong magamit yung mga violations ng kalaban mo or pwede magamit yung mga violations na nakomit mo para ma-convert sa points ng kalaban or vice versa, di ba? Pero in real life kasi, kung may ma-violate ka man na sport rule, it doesn't matter at all. Like, wala namang mangyayari kung na-violate mo. Sa game, oo, syempre, may sense yun. Since ganun yung mangyari, pwede kang matalo, pwede kang manalo. Pero sa real life naman, walang kaso. Ayan, so tapos na nating i-discuss yung non-moral standards. Magpa-proceed naman tayo sagutin yung 2 remaining questions na meron tayo. For the first question, may kinalaman siya sa cultural relativism and the standards mentioned earlier, which are the moral and non-moral standards. Ang question ay, ano nga ba yung epekto? Paano nakaka-epekto yung cultural relativism sa moral and non-moral standards? Pero bago natin sagutin yon, syempre, i-define muna natin yung term na cultural relativism. Ayon sa Stanford University, meron lang tayong, kumbaga, pwede nating ma-define yung cultural relativism into certain words. So, hindi natin kailangan ng mahaba. Ang unang-una dyan, diversity. And pangalawa, to make no judgment. So, paano pumapasok yung diversity at saka yung to make no judgment? Ayan, identify natin yung diversity. Kapag sinabi nating diversity, ang root word niya ay diverse. Pumapatungkol to sa iba't ibang kultura, iba't ibang paniniwala, iba't ibang race ng tao, iba't ibang, ano pa ba? Paniniwala, kultura, tradisyon, relihiyon, bansa ng pinanggalingan, lahat-lahat. Pangalawa naman yung to make no judgment. Sinasabi dito sa cultural relativism na we have no right to judge other people's culture. We have no right to judge their traditions. We have no right to judge their race. So wala tayong karapatan manghusga sa pagkakaiba-iba nating lahat. Siyempre, magbibigay din tayo ng example ng cultural relativism. Yung nakita nyo nga na picture dyan, no, na example, nag-aalok siya ng crickets. Hindi ko alam kung fried ba yan na crickets o ano. So, makikita natin na galing sila sa ibang kultura or ibang lahi kasi magkaiba yung kulay ng balat nila. Then, yung isa na medyo mapusyaw yung kulay niya, hindi niya tinanggap yung crickets na alok ng isa. So, we can imply na hindi lahat ng tao kayang kainin yung ganong klase ng insekto o hayop. Tulad nung nasa Pilipinas, di ba? Tayo kumakain din tayo ng exotic foods. Kumakain tayo ng salagubang, ng palaka, alupihan. Sa China naman, di ba kumakain sila ng paniki, ng aso, ng pusa. So halos lahat na yan. Eh hindi natin pwedeng sabihin na mali yun. Hindi natin pwede sabihin na wag nilang gawin yun. Kasi in the very beginning, tradisyon na nila yon, kultura nila yon, part ng identity nila yon na hindi natin pwedeng alisin. Let us now answer the question, how do cultural relativism affect the non-moral standards and the moral standards? Ang nangyayari dito kasi nagkakaroon ng superiority. For example, yung mga native English speakers, they see the other languages in some parts of the world na wala lang, putyo-putyo lang, basic language yan. Para sa kanila, para maturing ka na mataas, kailangan marunong ka mag-English, kailangan magaling ka mag-English. Although, in the very beginning, hindi naman ginawa ang English para mong maliit, para maging mataas yung tingin mo sa sarili mo, di ba? Ginawa ang English and it is even considered as the universal language because many people can speak that language at naniniwala tayo na kapag marunong ka mag-English, maraming opportunities, maraming chance or malaki yung chance na magkaroon ka ng interaction with different people in the world. So, yun naman talaga yung purpose ng language na yun, no? Hindi kailangan na maging standard to, maging basis to para ikumpara natin yung sarili natin sa ibang tao. At para naman sa last question na sasagutin natin,
bakit nga ba tayong mga tao lang yung may kakayahan na maging ethical? Bakit hindi hayop? Bakit hindi yung ibang living things? Bakit tao? Anong meron sa tao? So, sagutin muna natin yung bakit hindi hayop. Hindi hayop kasi wala naman silang kakayahan na mag-reflect. 'Di ba? Wala rin silang kakayahan na mag-think critically. Yung mga bagay na yun, hindi yun kayang gawin ng hayop. At tayo yung nasa position, tayo yung chosen ones, kumbaga, para sa ganong klaseng skills. At sabi nga ni Goldberg, 2011, we are capable of making judgments about our own and other people's behavior and have the capacity consciously to change the way we behave and the society as a whole. At ayon nga sa isang study sa internet, they enumerated 4 reasons kung bakit yung tao lang, tayong mga tao lang yung may kakayahan na maging ethical. Number 1, only human beings have rights. Number 2, only human beings are rational, autonomous, and self-conscious. Number 3, only human beings can act morally. And number 4, only human beings are part of the moral community. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala ang inyong presentor, si Corena Ibanez. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa moral dilemma. Ano nga ba ang moral dilemma? Ang moral dilemma ayon kay Mason sa kanyang pagpapakahulugan ay isang karanasan o experience ng tao kung saan kailangan niyang mamili sa dalawang sitwasyon kung saan doon ang mas karapat-dapat at tama na kanyang piliin para sa ikabubuti ng lahat at ng kanyang sarili. Doon din ma-figure out or makikilala ng tao kung alin doon sa sitwasyong yon ang hindi karapat-dapat na gawin at mali. Punta naman tayo sa tanong na, ano nga ba ang mga moral dilemmas na ikinakaharap or kinakaharap ng mga college students sa sinauna at sa ngayon na present? Yung una dyan, example natin dyan ay ang pagpasok sa school nang may sakit ka pero may exam ka. Or let me rephrase it, papasok ka sa school kasi may exam ka ngayon pero may sakit ka. Ngayon, mamimili ka sa dalawa. Papasok ka ng may sakit or magpapagaling ka tsaka ka mag-e-exam. Siyempre, kung ako yung papipiliin, mas pipiliin ko ang magpagaling muna bago ako mag-exam. Kasi, pwede ka naman manghingi ng permiso sa guro mo. Valid naman ang reason mo. May sakit ka, hindi mo kayang pumasok. Kaysa naman pumasok ka, may sakit ka, makakakuha ka rin ng mababang grade sa exam mo. Kasi hindi nakafocus yung sarili mo dun sa sinasagutan mo. Ito ay nakafocus sa nararamdaman mong sakit sa loob mo. Kaya, kung ako ang pipiliin, mas piliin natin ang magpagaling muna bago pumasok. Ngayon naman sa kasalukuyan. Ano nga ba ang mga example natin sa kasalukuyan ng mga moral dilemmas na kinakaharap ng mga estudyante? Una, ang internet connection sa pagpasok sa online class. Paano naging moral dilemma ito? Siyempre, kapag nawalan ka ng internet connection sa araw ng pasok mo, mamimili ka sa dalawa. It's either hindi ka na pumasok, or pangalawa, ay maghanap ka ng internet connection mo. Saan ang mas nararapat? Ano ang mas karapat-dapat na piliin ng isang estudyante? Di ba kailangan nating pumasok sa araw-araw kasi mahirap ang online class? So mas pipiliin mo na lang na maghanap ng magandang internet connection at pumasok sa klase kahit ikaw ay mahuhuli. Kasi mas maganda pa rin na may maabutan ka kaysa wala kang maabutan sa klase. Pangalawa, ang pagpasa or pag-take ng mga exam. Dito nasusubok ang ating mga pagiging makatotohanan or honesty, kung tawagin, pagiging tapat sa ating sarili at sa ating guro. Sa oras ng exam, dahil online class, madami tayong may isip na kung ano-ano dyan. Kagaya ng mag-search na lang tayo ng sagot sa internet. O di kaya,
magkopyahan kasi nga online class naman, hindi naman makikita ng guro, hindi naman kayo malalaman ng guro, hindi kayo monitor kapag nag-e-exam kayo. Bibigyan lamang kayo ng oras, panahon, at atensyon kapag mag-e-exam na kayo. Pero hindi fully attention ng teacher. Ngayon, mamimili ka dun sa dalawang sitwasyon na binigay ko. It's either mangopya ka or magsagot ka ng tapat, di ba? Siyempre, pipiliin sa atin, kung sa atin pipiliin mo na magsagot ng tapat. Pero huwag tayo magpaka-plastic, di ba? Siyempre, yung iba sa atin, hindi ko nilalahat, pero yung iba sa atin, nagkokopyahan yan. Pero wag nating ugaliin na magkopyahan kasi ang pangungopya ay isang masamang gawain. At parang nilaloko na rin natin ang sarili natin, di ba? Pumasok ka para matuto, hindi na pumasok ka para mangopya sa kaklase mo. Yun lamang. Yun ang dalawang pagpipiliin natin sa moral dilemma na yun. Ngayon, punta naman tayo sa tinatawag na pinaka-focus ng moral dilemma, which is ang euthanasia. Ang euthanasia, kapag naririnig natin ang word na euthanasia sa online, sa kaklase natin, sa guro natin, o kahit kanino man, pumapasok agad sa isip natin ay ang pagpatay or tinatawag na mercy killing. Ang euthanasia ay ginagawa lamang at nagiging moral lamang siya. Ang euthanasia sa tao, sa desisyon ng tao kapag ang isang pasyente ay may terminal ng sakit, acute ang sakit, or chronic ang sakit. Ibig sabihin, wala nang gamutan. Hindi na siya magagamot at sobra na siyang nahihirapan. Yun ang tinatawag natin na applicable ang euthanasia. Ngayon, ang euthanasia daw, sabi ni Ezra, ay nag-exist dahil sa mga pasyenteng yon na mga wala ng pag-asang mabuhay pa or nawawala na ng pag-asa na mabuhay sa mundong ibabaw. Ngayon, binigyan niya ng pagpapakahulugan na meron daw 3 klase ng mga sakit na po pwede nating gamitan ng euthanasia. Una na doon ay ang acute. Ibig sabihin ng acute ay wala na, parang buong buhay mo, maggagamot ka na. Terminal, may terminal ka na or binigyan ka na ng tanning ng doktor mo. Chronic, yun, hindi din nagagamot. Silang 3, pare-parehas lang sila na hindi na nagagamot ng doktor. Kaya, kailangan na nilang i-euthanasia. Pero nasa pasyente pa rin yun or nasa pamilya ng pasyente kapag nasa coma siya, kung gusto nila ipa-mercy killing yung kamag-anak nila or yung sarili niya. Example nito ay halimbawa na aksidente ka tapos mga 5 taon or 10 taon ka nang nasa coma. Ngayon, 'di ba, gastos mo sa ospital. Siyempre, iisipin din ng pamilya mo 'yon. Iisipin mo din yung pamilya mo. Ngayon, 10 taon ka nang nakakoma. Ngayon, tinanong kayo ng doktor nyo kung gusto nyo na bang i-mercy killing yung pasyente nila. Siyempre, yung mga magulang mo mag-iisip or yung mga kamag-anak mo mag-iisip na rin sila. Yun po pasok ang moral dilemma. Kung hahayaan ka pa ba nilang lumaban para mabuhay or tutuldukan na nila ang buhay mo. Kasi sa aking pagsasaliksik, 10 taon lamang ang palugit na binibigay sa mga coma patient bago sila i-mercy killing. Ngayon, dun lamang ang discussion natin tungkol sa euthanasia. Ngayon, sa tanong na, is it moral to end the patient life with or without his or her consent? Sa tanong na yan, may 2 sitwasyon tayong maaaring gawin. Para sa akin, sa aking opinion, hindi makatarungan or hindi moral na patayin mo ang isang tao kapag wala siyang consent. Pero kung ang tao ay nasa coma, kagaya ng example ko kanina, at hindi na siya nakakausap, at ang tanging makakausap mo na lamang ay ang pamilya, sa pamilya ka magtanong kung gusto na ba nilang i-mercy killing ang pasyente. Doon, meron ka ng consent kasi pamilya niya na. Parang binibigyan ka na ng permiso
parang galing na rin sa kanya yun. Kasi binigyan ka na ng permission ng magulang niya or ng pamilya niya na po pwede na siyang i-mercy-kill. Pero kapag ang isang pasyente naman ay buhay, hindi nakakoma, masigla, nagkukwento, nagsasalita, ganyan, kailangan mo pa rin siyang tanungin kung gusto niya na ba ng mercy killing, kung gusto niya na ba mamatay, ganon. Pero wag naman yung, uy, gusto mo na ba mamatay? I-mercy killing na kita kasi wala ka nang natitirang araw pa sa mundo. Kailangan mo pa rin siyang tanungin kung gusto niya na at i-explain sa kanya lahat kung ano ba ang mercy killing, kung ano ba ang nararapat, at bigyan siya ng panahon para makapag-isip. Mapag-isipan niya kung gusto niya na ba ng mawala siya or mabuhay pa siya, lalaban pa siya sa sakit niya. Yun lamang. At ang susunod na presenter natin ay i-explain niya kung ano nga ba ang mga under pa ng moral dilemma or ang 3 levels kung saan nangyayari ang moral dilemma na pagpipilian natin. Yun lamang. Salamat! I'm Ana Marie M. Enriquez. Ang didiscuss ko ay ang 3 levels of moral dilemma. The first level is the individual, the second level is the organizational, and the third level is the structural. So let's begin with the first level of moral dilemma, which is individual. So by the definition, conflict arrives when a person is asked to choose between two important values. For example niyan is mamimili ka between your family loved ones or sa ibang tao. So, imagine you're a mother or father of one. Then, may trabaho ka. Bago ka umalis ng bahay, pinangakuan mo yung anak mo na uwi ka ng maaga para makapag-bonding kayo at maalagaan mo siya. Kaya nga lang, nung pauwi ka na, galing trabaho, may nakasalubong ka na matandang babae na humingi sa'yo ng tulong dahil naliligaw siya at hindi niya mahanap pang pauwi sa kanilang tahanan. Okay, so ano ang mananalaytay sa'yo sa ganong senaryo? In that individual moral dilemma, tutuparin mo ba yung pangako mo sa anak mo na uwi ka ng maaga dahil alagaan mo siya at magbabanding kayo, or isasakripisyo mo yun para matulungan mo yung matandang babae? So dito sa individual, a very small number of people lang yung maapektuhan. Ang maapektuhan lang to sa senaryong yun is yung anak mo or yung matandang babae. So yung mga karaniwang example niyan sa individual moral dilemma is yung pag sa senaryo na may nalulunod yung girlfriend mo at saka yung yung mama mo. So sino pipili mo sa kanilang dalawa? At bakit? So, yung pagsagot mo ng bakit, it tells about your most value. Kung yung mama mo ba yung most value mo or yung girlfriend mo. Dito sa individual, walang clear na sagot. Okay? Pero kailangan mong mamili. Kasi pag hindi ka namili, mas magiging worse yung kakalabasan ng senaryo na. Second level of moral dilemmas is organizational. Encountered by institutions, business, or organizations in their decision-making process. At this level, the dilemmas that the organizations experiences usually affect more than one person, and they can be part of internal group or part of external stakeholders. So dito, pwede nating example sa, di ba sa ospital, sa isang room may patient A tayo na comatose siya in 8 months and mababa yung chance niya na makasurvive or magising. Then sa kabilang room naman, si patient B, C, D, and E na nangangailangan ng agarang operasyon at nangangailangan ng mga major internal organs. Then, imagine ikaw yung doktor at mamimili ka, dumating yung point na mamimili ka between patient A or patient B, C, D, and E. So, parang isang buhay versus sa 4. Yung patient A is healthy yung mga internal organs and mag-isa na lang siya sa buhay at malaki na yung bills niya. Then yung patient B, C, D, and E naman nangangailangan ng agarang operasyon dahil pag hindi napalitan yung organs nila,
may chance na mamatay sila. Pero pag naoperahan sila, malaking chance na makasurvive sila at mabuhay. So, kunyari ikaw yung doktor, ano yung mapipiliin mo between sa senaryong yun? Kung pipiliin mo ba yung buhay ng patient B, C, D, and E, pero may masasakripisyo yung buhay ng patient A, o pipiliin mo yung patient A na mababa yung chance ng survival at mamamatay yung 4 na patient. 'Di ba sa senaryong yun, wala talagang clear na sagot. Sa moral dilemma na yun, walang clear na sagot. Pero pag hindi ka rin namili, mas worse din yung kakalabasan sa senaryong yun. The third level of moral dilemma is structural. Affect a network of institutions and operative theoretical paradigms like universal care and immigration. This type of dilemma can affect a community and even a society at large. So yung pwede natin example natin ay, kunyari ikaw yung moral agent at ikaw ay politician. Dumating yung araw na ng pangungumpanya. So nangungumpanya ka una sa indigenous community. Pinangakuan mo sila na pag binoto ka nila at nanalo ka, i-preserve mo yung lupain nila. Then nangampanya ka rin sa mining community. Then pinangakuan mo sila na bibigyan mo sila ng lugar or ibibigay mo yung lugar ng mga indigenous people. So dumating yung time na nanalo ka bilang mayor. Then may promise ka sa indigenous community at mining company. Ang moral dilemma ngayon is, ano pipiliin mong tutuparin? Kung yung pangako mo ba sa indigenous sa indigenous community, at ang magiging benepisyo nito is mape-preserve yung lugar at ang kultura nila. Then pag yung sa pinangakuha mong mining company, kung ayun naman yung tutuparin mo is magkakaroon ng economic prosperity na pwede mo pagkuhanan ng pondo para ipagawa sa mga proyekto mo sa komunidad. Then dito, 'di ba, sa moral dilemma, walang clear na sagot. Pero kailangan mo mamili. Kasi 'di ba pag hindi ka namili, mas worse yung mangyayari sa mga senaryo na 'yon. And then, ang pinagkaiba nila sa individual, very konti lang yung maapektuhan, bilang lang na tao. Sa naman sa organizational is small group lang, more than one, pero hindi siya ganun karami katulad sa structural. Sa structural, community na yung naapektuhan or society at large. Yun lang, maraming salamat. For the last part of Unit 1, I am here, Micaela Cantilado, to give you a background for the freedom as a foundation of ethics. First, what is freedom? According to Wikipedia, freedom is having the ability to act or change without constraint. Something is free if it can change easily and it's not constrained in its present state. A person has the freedom to do things that will not in theory or in practice be prevented by other forces. Now we are going to connect this to Immanuel's Kant perception that will be discussed in the next clip. Good day everyone, my name is Mabel de Serrano Salvador and our topic is all about freedom as foundation of ethics. Kapag tinalakay natin yun, kailangan natin pag-usapan yung tungkol sa 3 bagay. About sa freedom, autonomy, at moral decisions. According to Immanuel Kant, that while making moral decisions, autonomy is the principle of morality. Ibig sabihin, umaakto tayo according sa moral act natin. Ibig sabihin, free tayo gumawa ng isang bagay na maglilid sa atin sa moral act. Tapos, he pointed out that the moral rightness or wrongness are applied to free agents who have the capacity to regulate their behaviors and have the power at the time of their action, either the act rightly or not.
Ibig sabihin, nasa atin yung desisyon kung paano tayo aakto ng tama o mali. Kasi, meron nga tayong freedom. We have the autonomy. Ibig sabihin, free tayo gumawa ng action natin, whether it's right or wrong. Let's talk about moral decision. Ito yung pagpapasya natin sa mga gagawin natin kung tama ba o mali ito. Dito, pumapasok na yung thought ng freedom as a foundation of ethics. Ibig sabihin, kaibat ng ating desisyon yung kalayaan natin. Kasi, minsan sa sobrang pagiging malaya, dito, nakakapagawa tayo ng desisyon na tama sa paningin mo, pero mali sa paningin ng iba. Ibig sabihin, unethic siya sa paningin ng iba. Pwede namang gumawa ka ng desisyon na tama para sa'yo, tama rin para sa kanila. Let's talk about the freedom and autonomy. Ano nga ba yung diferensya ng dalawa? Kasi madaming nagsasabi na ang freedom at autonomy ay isa. Pero according sa Merriam-Webster, nakita ko kasi doon na yung meaning ng freedom is all about our free will. Ibig sabihin, yung act na pagiging malaya. Malaya kang gawin yung gusto mo, yung desire mo. Pero yung autonomy is self-governing. Kapag sinasabi natin governing, meron tayong sinusunod na law. Ibig sabihin, yung law natin para sa sarili na lang natin. Halimbawa, ang halimbawa na ito para makita natin yung diferensya ng freedom at ng autonomy is about pag-inom ng alak. Halimbawa, okay naman sa magulang mo na umiinom ka ng alak. Free will mo na uminom ng alak. Pero kapag kasama mo yung mga ganito tao, halimbawa, babae ka, puro lalaki yung kasama mo. Tapos, ikaw na yung nagbabawal sa sarili mo na, hindi ako pwede uminom kasi ganito yung mga kasama ko. Kasi may hindi tama, may mali. Ibig sabihin, yung freedom is all about pagiging malaya mong gawin yung gusto mo, while the autonomy is you are governing yourself from doing something. Kant claims that the fundamental principle of morality is given by pure reason itself. Many have interpreted Kant to derive this principle from a conception of pure practical reason, but Kant maintained that there is only one faculty of reason, although with both theoretical and practical applications. Through Kant's works, we begin to understand that freedom cannot correspond with the oppression of one's pure reason, where the oppressor is desire. We must suspend our desire to achieve freedom. When this is done, we can begin to run our lives on the basis of what we consider moral through the usage of pure reason, rather than giving in to our wants. And now for the summary, we had discussed the morality which differs from one person to another. Every person has the freedom to choose what act they are going to do. Therefore, good and bad always occurs. Bad leads to the moral dilemmas, and the good ones result to moral acts.